Magpakas muna tayo. Kape, gusto mo? Leandro, hindi mo pa ako sinasagot. Saan ba talaga tayo pupunta? Palabas ng Maynila na ito eh. Yung apo ko, walang nag-aalaga. Huwag ka mag-alala, may mag-aalaga kay Raiko. Hello, pare. Ching? Oh, pare, ikaw pala yan. Nako, nandito ka na ko rin ngayon. Eh, pumasok na siya sa school eh. Anong ginagawa mo dyan? Eh, ano pa? Eto, nag-aalaga kay baby Raiko. Nako, itong apo mo ang cute-cute talaga. Nako, sana meron akong ganito ulit kalieta, no? Ay, teka, mare. Kamusta pala biyahe nyo? Anong ibig mong sabihin? Hindi ko maintindihan. Anong biyahe? Nako, hindi mo pa pala alam. Nako talaga, me and my big mouth. Ching! Eh nako, kayo na lang mag-usap ni Leandro, no? O sige na, mare. Eh, naalagaan ko pa yung apo mo. Basta enjoy ka dyan, ha? Bye-bye! Ching! Cecilia, sandali. Saan ka pupunta? Hindi ko alam kung anong balak mo. Pero hindi ako sasama sa'yo. Bakit? Ano ba sa tingin mong balak ko? Hindi ko alam at ayokong alamin. Uuwi na ako. Cecilia, doon ka pupunta. I'm bringing you home. Home? Eh, hindi naman papunta sa bahay yun eh. Iuuwi kita sa Itogon. Wala na akong uuwian doon. Meron. Sinanang. Sinanang nasa Maynila? Cecilia, pasensya ka na at hindi ko nasabi sa'yo. Ipinalipat ko ang mga labi ni Nanang sa Itogon. Cecilia, pasensya ka na pero ginawa ko to para sa'yo. Para tuparin ang pangarap mo na iuwi si Nanang sa Itogon. Para matahimik na siya, para matahimik ka na. Kabisado mo pa rin ang daan.
ka. Ang tatang mo. Salamat ang pagka. Kitang inuntay, anak. Pati na ang danang mo. Araw-araw nandyan ako sa burol. Inaabangan kayo. Nanang si Tatang? Nakaalis na siya, anak. Ha? Sabihin niya siya alis agad eh. Dito ka na, anak. Maraming salamat. Maraming salamat at nagbalik ka. Hindi kayo bumalik. Inintay ko kayo. Maraming taon. Inintay ko kayo, Tatang. Magpapaliwanag ako. Hindi na po kailangan. Alam ko na po. May nauna po sa amin na hindi po kami yung tunan yung pamilya. Iniwan po namin yung buhay namin dito. Pupunta po kami sa Maynila. Pero nung nakita ka namin, ba? Nana! Tatang! Tatay, saglit lang! Oo, tayo mga ninay! Tagyan nyo! Tatang! Gusto kong humabol, sumugod, magalit sa inyo, magalit sa kanila. Gusto kong sabihin sa kanila na wala silang karapatan. Pero ako, walang karapatan. Gusto kong bawiin yung tatang ko. Pero paano mababawi ang isang tao na simula pa lang hindi naman pala sa'yo? Patawain mo ako. Bakit niyo po nilihim sa amin? Bakit hindi niyo po sinabi sa amin yung totoo? Bakit po, Tatang? Ilang beses kong sinubukan na. Pero tuwing makikita ko, ikaw at ang nanang mo, naduduwag ako. Hindi ko kayang makitang nasasaktan kayo. Kung ayaw niyo po kami saktan, bakit niyo po kami iniwan? Ang bulo-bulo ng buhay ko.
Nalaman ng asawa. Kaya kailangan kong pumili. Pinili niyo po yung mga sumahal niyo. Pinili ko yung dinidikta ng konsensya ko. Anak, kung konsensya ang nagtawid sa pag-alis ko sa lugar na ito, puso ko naman ang nagtawid sa pagbalik ko. Iniwan niyo rin po yung asawa ninyo. Nanatili ako sa tabi ng asawa ko hanggang siya'y pumanaw. Pero bago siya nawala, binigyan niya ako ng daya. Naramdaman niyang mas matimbang si Dolores, ang nanang mo, sa puso ko. Sayang. Sayang hindi niya malalaman. Alam niya, araw-araw pinaalala ko sa kanya. Ngayon nandito siya. Binabantayan ko siya. Dito ako nakatara, anak. Matatapos na rin yung upuan ko. Oo naman. Tatapusin ko na yan para hindi na sumakit yung likod mo. Maintindihan. Paano kayo nagkatagpo? May isang kaibigang nagpaalala sa akin na ibalik kita kung saan nagsimula ang lahat ng pait ng puso mo. Maybe you just have to bring her back to where it all started. Sinimula ko sa paghahanap kay Tatang. Matagal hanggang... Iyo, ikaw ba ang gusto makipagkita sa akin? Ako po. Ako po si... Leandro. Leandro Natividad. Sino ka? Anong pakay mo sa akin? Asawa ko po si... Dating asawa ko po si Cecilia Makaraig. Anak po ninyo. Nandito ba siya? Kasama mo? Hindi po. Alam niya nandito ako. Si Dolores, alam ba niya nandito ako? Ha? Alam nila, nasaan ang anak ko? Nasa Maynila ho. Samahan mo ako. Punta natin, Diyos ko. Kapag ang dagong kong naghintay sa aking mag-ina. Tang. Wala na po si Nanang. Matagal na po siyang pumanaw. Tang. Uuwi ko po siya dito. Makakabawi pa po kayo. Ibabalik ko silang mag-ina dito, Tang. Magkakasama pa kayo. Pasensya na nang hindi ko natupad ang mga pangako ko sa inyo. Pero nakikiusap po ako
Sa huling pagkakataon, gabayan niyo ako sa gagawin kong ito. Alam ko magiging maayos rin ang lahat. Matatahimik ng kalooban ng anak mo. Tama ka. Mali nga na pinangunahan kita. Dolores, nandito si Cecilia. Nandito na yung anak natin. Buuli tayo. Narito lahat. Alam ko, uli na. Pero gusto ko, humihingi ako ng patawad sa harap niya at sa iyo. Patawad, Dolores, mahal ko. Patawad, anak. Sigurado po ba talaga kayo hindi kayo sasama sa Maynila? Walang makakasama dito, nanang mo, anak. Iho, mag-iingat sa pamamaneho. Opo. Salamat. Maraming salamat sa lahat. Balik kayo rito, anak. Apo, tatang. Dadalhin ko po yung mga apo ninyo. Hintayin ko kayo. Salamat po. Ingat. Sige po. Salamat. Nakakatuwa. Hinalugob ko ang buong Maynila. Nandito lang pala siya sa Itogon. Matagal na pala siyang bumalik dito. Konsensya ang nagtawid sa kanya, paalis. Puso ang nagtawid sa kanya pabalik. Bakit mo siya hinanap, Leandro? Diniktahan ako ng puso ko. Hindi ba konsensya? Sige. Dahil gusto mong bumawi sa mga nagawa mo sa akin. Cecilia, hindi. Dahil kung konsensya, hindi ko gagawin to para sa'yo. Pinawalang bisa mo ang kasal natin, di ba? Kaya wala na akong responsibilidad sa'yo hanggat di mo ako tinatanggap ulit sa buhay mo. Leandro, kung sa tingin mo, mababago ng ginawa mo ang desisyon ko. Cecilia, wala naman akong hinihingi kapalit eh. Oo, inaamin ko. Nung una yun ang intensyon ko. Iniisip ko na kung magkita kayo ni Tatang, magkapatawaran, mawawala ang galit sa puso mo. At papatawarin mo ako. Wala na kasi akong ibang maisip eh. At
desesperado na ako. Lalo na nung matagpuan kong tatang mo. Matanda na siya. Mag-isa na lang siya sa buhay. Cecilia, ayokong tumanda ng ganun. Pero ayoko rin maging makasarili. Alam mo, nung nakita ko kayo ni tatay mo sa Borol, nakita ko kung gaano kakasaya. At gusto ko mamanatili kang ganun. Naisip ko kung ako lang ang nakakagulo sa isip mo. Kung hanggang ngayon puro sakit at galit lang nararamdaman mo tuwing nakikita mo ako, hindi na lang muna kita pipilitin kung hindi mo pa ako kayang tanggapin. Salamat sa pag-intindi mo. Patuloy na ako'y aalala.